kahit sino naman eh, pwede mag um, ako, kung if, if I won't uh, see, see them moving within the next uh, few days, I myself might file one. No? Kasi document na namin yung mga impeachable offenses ni, ni Sara Duterte. No? Um, marami yon. Covered lahat, betrayal of public trust, culpable violations of the Constitution, other high crimes, yang bribery, no, uh, graft and corruption. so covered siya ang daming niyang ginawa. no. kaya yun yung ano ko, yun yung aking pananaw dito na um, pag hindi ako nakakita ng uh, impeachment case within the next few days, I myself might file one, no. and tignan natin, we will leave, leave it up to to Congress kung makakita sila ng merit doon. Ano yung pumipigil sa inyo? Bakit hindi nyo pa i-file yung impeachment complaint against the Vice President? Eh, kasi uh, uh, right now, I am an outsider. No? Mas maganda na makita nila kasi sila yung niyurakan. Ano? Yung House of Representatives, yung niyurakan ni, ni Sara Duterte. Sila yung nakakuha ng no, mga dokumento about uh, Uh, corruption acts ni ni Sara Duterte. They have the documents um, with them and yun na nga, yung constitutional processes na binayulate ni Sara Duterte happened in their house, no? Kaya mas maganda na sa kanila mag-emanate yon. But uh, um, kung merong pag-aalinlangan, eh, kung kailangan gawin, yun, eh, gagawin natin yun. Kasi ginawa nga namin yun sa tatay niya. Di ba? Yung magdalo ang na nagfile nag-file ng kaisa-isang impeachment labang kay Duterte. Kasi uh, nobody dared. Eh yun, sokdulan yung ginawa ano na Patayan yun. So, hindi kami mag-alinlangan mag na gawin yung ano yung act na yun yung case na yan, sabi nyo, willing kayong i-file kung wala magka-file in the coming days. Ready na ba yan yung sa inyo? Kasi nakahanda na, i-file na lang? Eh, ano nyo, paperwork lang naman yan. That, that can be done uh, overnight. Eh. Diba? So, ang, ang uh, impeachment uh, case naman, pagdating naman doon, it doesn't mean, kasi yung complaint na yon yun lang yung first step. Pag inendorse yon at uh, sinobject 'yan sa committee hearings, pwede pang ano 'yon, ma uh, ma-supplement ng iba't ibang uh, articles or uh, mabawasan, ma-refine, maraming pwedeng gawin until maging satisfied yung uh, lower house at 'yun yung kanilang uh, itatransmit sa Senado. Pero so far, uh, dun sa binubuo yung impeachment complaint na anytime pwede nyo i-file kung wala magka-file uh, from among the uh, members of congress ilang articles of impeachment or accusations ang uh, naiisip ninyo um, meron kami na document mga 22 22 and ano yung nature culpable violation, bribery betrayal of public trust graft covered siya nung, si nung apat na ano um uh, apat na grounds according to the constitution Di ba yung uh, culpable violation of the constitution betrayal of public trust um, bribery tapos yung graft and corruption tsaka other other crimes. high crimes mm. so lahat 'yon so, covered doon sa binubuuin niyo pero, pero yes. may pakikipag usap ba kayo sa ano sa ilang miyembro ng uh, ng House of Representatives? Kasi ang proseso yan, kailangan ng isa lang na endorsement po, di ba? Um, wala kami wala kami pakikipag-usap. Ngayon, kung wala naman mag endorse basta final yon then we'll see. Kung may isang uh, patriotic congressman na mag endorse just to get the process uh, started, di ba? Hindi kasi to pwedeng ano lang, um, Titigan lang o pag-isipan lang because time is of the essence also. Remember, matatapos na yung first half ng termino ni President Marcos. And historically, power shifts doon sa mga Yamado doon sa uh, for the upcoming elections, ano, presidential elections at 2028. So, mawawala na yung opportunity mo to to impeach anybody. So from that point on, pag nag-shift na yan, in fact, baka si President Marcos na yung vulnerable niyan. Kasi nakikita niyo naman yan sila Duterte, they're just biding the time. Pagka alam nila yung alam nila yung uh, kartada ng mga ano eh ng mga politiko sa Pilipinas. Pagka nagbago ihip ng hangin, talunan 'yan. At pagka nagtumalon 'yan sa kanila, gagamitin nila yan. They will use that power to the hill. They will not hesitate. No? So, yun yung kailangan na uh, ma-appreciate dito. Speaking of timing, uh, Senator, meron bang ano, sapat na panahon para mabuo itong proseso na ito? Kasi by next month, October 1 to 8, filing na ng Certificates of Candidacy, marami na sa ating mga opisyal nakatutok na sa kanya-kanyang kampanya kahit hindi pa officially start yung election season at saka yung, uh, yung election period at saka yung kampanya I believe meron pa meron pang panahon 'yan kasi ko ang comparison lang natin ano doon sa panahon ng impeachment ni uh, former president Erap Estrada ano yun gumulong yun around this time also tapos 'di ba nga nahinto yun ng January 2001 it's also an election year at the time. Oh, uh, so hindi pa tapos yung uh, presentation of evidence ng prosecution nung it was abruptly uh, cut short, no? Tapos diretso na ay EDSA dos. Pero kung nagtuloy-tuloy yun, naabot ng panahon ng kampanya yun. I believe, ano yan, uh, there are ways around that. Kasi ito, ano to eh, this is a, uh, is it, this is an existential, existential issue na kailangan harapin ng uh, uh, Marcos administration. Speaking of timing, binanggit niya rin kanina no, na time is of the essence, na hindi dapat maging presidente, sabi niyo, itong si Vice President Sara Duterte. Wala long, I was thinking na you were thinking of 2028, yung pala mas immediate yung concern niyo. Kung ganun yung framework na pinanggagalingan ninyo, meron ba kayo nakikita ang seryosong banta dito sa pamumuno ni BBM? na baka matanggal siya at mag-assume si Vice President Sara Duterte? Hindi pa ba ginawa na nila yon, Di ba? Ilang beses sila nag-attempt yung mga polporon video. Hindi, pero how serious mga... at this time? How serious? ang, ang sa ganyan kasi, uh, alam naman natin yung mga nangyari na nakaraan. These things can just snowball. No? Um, hindi pwedeng komo may, may lal ngayon. Uh, may apparent calm hindi ibig sabihin nun, eh ano na uh, ganyan ang magiging situation until the end of uh, the term of uh, of President Marcos hindi naman gano'n eh di ba nakita natin isang political crisis lang it can trigger um uh, something no so yun yung mga pwedeng tignan pero ang general ano nga natin dito is yung kanyang unfit to hold public office of any sort, no? When she was mayor, she abused her power. When she is, uh, now that she's vice president, she is abusing power. Nakikita nyo yan. Kumaga, uh, bumabalandra sa mga mata natin yan. Hindi pwedeng nga hayaan na naman natin tapos mumula tayo presidente na yan. Kung ano mangyari, no? Assuming just an accident uh, ano may mangyari kay presidente uh, god forbid na mangyari yan she assumes power before 2028 therefore she is eligible to run for election in 2028 anong palagay mo matatalo ba yon GMA formula yon so yun ang gusto ba natin yon kumbaga parang Aantayin pa ba natin mangyari yon para maramdaman natin yung nilalataya na tayo sa likod at sabihin natin, o nga pala, no, sana pala na-impeach natin itong taong ito. Wala na yon. Tapos na yon. Water under the bridge. So what I'm saying is, nandito na, merong legal basis na to impeach her. The window is closing. Might as well do it. Ganun lang yung kasimple. But are the conditions ripe for a successful removal of the Vice President by impeachment? Uh, hindi, hindi mo malalaman yan until you actually try. But ako nakikita ko, dito sa display niya, no, ginawa niya lately, um, I think, ano na eh, uh, maraming sa mga kababayan natin na, ano yan, okay lang sa kanila. No? Of course, may mga holdouts yan sila sa, uh, sa Region 11, probably. Siyempre, ay nila mangyari yun. But ganun din naman. Kay, kay President uh, Estrada noon, kahit uh, binoto siya overwhelmingly ng mga tao, kababayan natin, um, tinuluyan pa rin naman nung, ano, ah, nung grupo nila Gloria yung impeachment niya. So, hindi uh, I think yung timing na yon is secondary doon sa national interest at doon sa moral uh, justification for an impeachment so I believe na satisfy na yon